it's time for the economy to recover. So everyone, medyo marami na ang gustong mag-ikot, as you can see. Di ba? Nandito tayo sa main train station ng Rome City, Termini. And makikita po natin that marami-rami na compared to the previous months. Kasi summer dito, June 21, officially summer season. And almost masasabi natin na halos karamihan ay gustong kahit papano ay makapag-enjoy for this summer. Bisdak ni! Subscribe to my YouTube channel. If you like it, hit like and share. Bisdak naglaroy-laroy. Iikot tayo ng City of Rome sa araw na to at kukunin natin ang kanilang public transport na ang tawag ay tramvia or city train. Hop on, hop off tayo sa Colosseum o puntahan natin ang panoramic view ng City of Rome at lakarin ng konti papunta tayo sa Trevi Fountain. At ang maganda, madali na ring puntahan papunta ng Vatican. Of course, enjoyment, bearing in mind the safety. Okay, may protocols pa rin tayong we need to follow. Okay guys, so this we hope for a better summer than last year.
Dito po nagwawakas ang ating paglaroy-laroy, pag-iikot sa City of Rome. Sana po kayo ay nasiyahan na makita ang Trevi Fountain, ang magandang Colosseum, at higit sa lahat, ang isang subjective view of the Vatican City.